Hello mga langga. Kumusta na ang tanan? Now I'm going to cook our dinner. Our dinner is all about chicken and vegetable asparagus. So this is how I did. I just marinated my chicken into 24 hours para manuot-nuot po yung lasa ng spice sa ating chicken, and then I fry it. And very yummy looking. Ganyan po ang gusto ko sa ating chicken. Very golden color. And then, yung pinaglutuan po natin ng chicken, yung natira dyan sa sa ating kawali, we need to save that mga langga kasi nga nandyan yung lasa ng chicken, no? Kasi gagamitin din natin yan to fry our asparagus. So, what we need to do is to add 1 or 2 tablespoons of butter para po magkaroon ng lasa yung ating vegetables. So, antayin po natin na mag-melt itong butter, and then i-mix po natin doon sa natirang mantika ng chicken na ating pinagpituhan para po hindi masayang. And as you see, medyo nag-melt na po yan. Saka po natin ilagay ang ating asparagus vegetable. And before I wash that, tinanggal ko na po yung pinakaunang dulo niya kasi yun po ay matigas. So, you have to see na maputol po yun kasi minsan it's very hard to bite or chew. Kaya ganyan lang po ang kadali ang pagluto ng asparagus. And we don't need to cook it overcook kasi magsasag naman siya. I just add the garlic salt. So, just a little bit of garlic, and then black pepper po. Yan, black pepper po, pangdagdag ng lasa sa ating asparagus. And then pag nalagay po natin yung mga spice, so we need to stir up na po. Dahan-dahan lang po kasi na yung dulo ng asparagus is very sensitive po. Ganyan lang po kadali yan. Kaya it's very easy. But it's very healthy food naman. So, ganyan lang po ka-easy ang pagluto ng asparagus. It's not very complicated. Kaya, thank you guys for watching. Bye-bye.